Paano ba 'to baliktarin ang kamera? Ay, i-rear yung kamera? Gusto ko i-rear yung kamera, di ko alam. Yung hindi naka-selfie mode. Hindi, dito sa cellphone. Hmm. Bakit wala ba yan ano? Ni-live ko nga sa YouTube, di ko alam kung paano siya ano. Baliktarin? Mm. Ay, yun lang, hindi ko alam. Ano?